Yeah. Ayan ang mga kasinag. Yun ha, dinala na ni Bagwis. Ayan mga kasinag, ito yung baboy na ng anak ko. 14 yan mga kasinag, yung anak na yan. Mga kasinag, good morning. Umuwi pa naman pala ngayon si Bagwis. Ayan mga kasinag oh. Tapos may daga pa ako dito. Yung daga na ipakain natin mga kasinag kay Bagwis. Yan oh. Gutom ka na? Gutom na? Gutom ng Bagwis. Gutom ng baby. Gutom ng baby. Opo. Opo. Sige na. Huliin mo na. Nawiwili na si Bagwis mga kasinag na umuwi dito. Kaya salamat naman. Sige na, kunin mo na. Yeah. Alam mo kasi walang kawala. Hindi na talaga, basta mahawakan niya ni Bagwis, wala na.
Patay na agad mga kasinag yung dagaw. Nasakal na. Hindi ba? Buhay pa. Buhay pa pala. Kala ko patay na oh. Huwag mong bibitawan yan. Papasok yan dyan sa loob ng hollow block. Sige na, dalhin mo na sa taas ng puno. Opo. Kung makapansin nyo mga kasinag, yung hollow block na yan, pinagawa ko lang po ito kahapon. At plano ko nga, paumpisahan na natin yung ating pagawa na bahay. Padagdagan ko ng mga kasinag. Pautay-utayan ko ng mga kasinag na ipatrabaho. Kaya nagpa-hollow block na ako kahapon. Opo. Sige na. Huni ka lang huni, dalhin mo na yan. Dyan mo lang yung kakainin. Yan ang mga kasinag, yun, dinala na ni Bagwis. Ayun na. Mga kasinag, yung nakita nyo na hollow block dun, ipinagawa ko yun. Ipapadagdag ko na yun dito mga kasinag. Yan o. Pautay-utayan ko na ito para matapos na. Kasi ito lang naman ang pinapangarap ko na matapos talaga mga kasinag. Tapos kahapon dito, nagtrabaho ang Team Lakas. Ayan. Pansin nyo. Ito yung pinatrabaho ko mga kasinag. Pinatangkal ko yung 2 puno ng niyog na yun. Yan o. May 2 puno ng niyog kasi dito mga kasinag sa lugar na ito. Pinalis ko. Sobrang bigat, nahirapan kami. Hindi ko nang anay-vlog pag alis namin yan. Ayan pa lang yung natrabaho namin. Tapos itinambak na namin dito mga kasinag. Ayan o. Yan, diretso itinambak na namin dito. Kasi ito naman, papatambakan ko talaga. Yan. Tapos yung baboy namin mga kasinag, naganak na, yung alaga namin baboy. Update ko muna kayo ha. Nagkagigising ko lang talaga. Sarap pa sana ng tulog ko. Bumangon na ako at gawa ng bumisita na si Bagwis dito. Gutom na. Umuwi na dyan sa bahay. Ito naman yung baboy na mga kasinag. Ito naman yung baboy natin na alaga mga kasinag na nanganak na. Ayan mga kasinag, ito yung baboy na nanganak ko. 14 yan mga kasinag, yung anak na yan. Maliliit lang. Kahapon lang inanak yan mga kasinag, kahapong umaga. Pasalamat ako at
marami-raming inanak ngayon. Kasi yung unang anakan nito mga kasinag ng baboy na yan, apat lang. O ngayon, ngayong 14. Biruin nyo yun, ang dami. Kasi naman lahat mga kasinag kasi yung susunong inahin, 15 yun eh. Ay, anak kay 14 kaya relax naman. Saka napakabait nun, hindi ako nahihirapan. Update ko pala kayo maya mga kasinag kasi magpapatracer na tayo ng palay na inalagaan natin. Nagpaanin ako nung isang araw. Kung makita nyo sa vlog ko. Tapos mamaya pipatracer ko na.